Hello, this is Martin again, and in this video, gusto lang kitang i-congratulate for taking action and for making the right decision na panoorin at tapusin yung 3 video training series na binigay ko sa'yo. So ngayon, baka ang tanong mo is, paano ka makakapag-enroll sa Unity Network? So kung tatapusin mo yung video na to, malalaman mo yung tamang way kung paano ka makakapag-enroll sa Unity Network. If kung meron ko nakikitang button sa baba nito, Enroll Now button. So, i-click mo yung button na yan. Tapos, kapag na-click mo yung button na yan, may lalabas dyan na instructions kung paano ka makakapag-enroll. If kung nasa abroad ka o FW ka, pwede mong piliin yung payment option number 1 and number 2. Okay? So, pwede mo siyang ipadala sa bank account or ipadala mo through remittance yung enrollment fee mo if kung nasa abroad ka. If kung nasa Pilipinas ka naman, nandito ka sa Pinas, pwede mong piliin yung payment option number 3. Okay, so i-click mo lang yung button na yon nandun sa payment option number 3. Tapos panoorin mo yung step-by-step guide na video kung paano ka makakapag-enroll sa Unity Network. And I hope sana makaabot ka kasi limited lang yung slots na makakapasok dito sa team na tinuturuan ko. And pinipili ko lang talaga yung mga willing na matuto, willing na magkaroon ng pagbabago, at kumita ng malaki gamit lang ang mobile phone at internet. And I hope sana gumawa ka ng tamang aksyon at tamang desisyon ngayon. So maraming salamat sa iyo and see you sa team and God bless. Bye-bye!